Pare bola, tuwing mo. Pare bola, bilang ba? Bilang ba kage? Pare bola, over! Matinding laban sa pagitan ng dalawang kupunan. Backward pass. Naging dikit at palitan ng puntos. 2 points. Hanggang sa crucial na eksena. Muntik pang mauwi sa overtime ang laban. Nang biglang kaya tara, panoorin hanggang dulo. So yun, what's up mga kawaray, no? So, dito na ako sa court. Ayan, kita nyo naman. So, di pa tapos yung first game. Second game kami guys, eh. Kaya, pupunta na ako. Alright! Yo, what's up mga kawaray, no? Sigaw-sigaw ka pa? Sapakin kaya kita. So, magandang gabi sa inyo. And ngayong gabi, at kaka-out ko na sa work. And diretso laro ako ngayon. Then, may laro kami ngayon sa liga. Ayun. Alright, carry shoes. Nakabihis na ako. And, mag-prepare lang ako. Ayan. So, yun na si Miatski natin. Punta na ako doon sa court. Alright, kita-kits na lang doon. Mabatak doon. Neto may tamang bola binigay ng kapatid ni Bros wala rebound delpit pass break to Waray towards Waray Boys. Neto binigay ng kapatid binalik kay Neto binalik ulit tapos bilis nakuha ni number 15 binigay nakuha ni number 1. Identity Nieto may tangan ng bola. Nieto binigay kay number 14 hindi nakuha bola na muscle mother Rizal binigay tangan ng bola binigay kay Waray bola pinalik sa kanilang kapitan intercepted nakuha ay number 1 penetrate wala ang rebound napuntahan number 29 binigyan kay Neto ng papadali wala ang rebound napuntahan wala binigyan kay number 1 penetrate foul yung number pasok para sa unang gusto. Second try. Pasok again. 2-2 para ay laro. Neto. Binigay lang pa pwede na bibigyan ng dress. High shot. Malina. Number 0-1. Penetrate. Nakuha na pagkain ng pagkakabang shot. Wala ang rebound ni Nieto nagmamadali. Nieto 2 points para kay Rafi. Nieto binigay number 4 Aldas Pehaw ng bola binigay kay number 0 na sa alas 5
Second count plus a foul. Wala. Maxelman. Nieto. Pass to number. Jump shot. 2 points. Change 5. Change 5 puta. Rivera. Rivera may tangan ng bola. Rivera, bibigay kay Galot. Nakuha ni Samson. Samson, bongga. Nakuha ni Rivera. Intercepted by Tamon. Nakuha ni Kultubo. Kultubo lang. 2 points para Joel Kultubo. Galot may tangan ng bola. Binigay kay number 11. Binigay kay Rivera ng 3. Wala ang rebound na kay Samson. Jump shot. 2 points. Samson. Kultubo. May tangan ng bola. Kultubo. Binigay kay Tamon. Tamon pick. Binigay kay intercepted by Galot. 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 Tamon. Pass to Cervantes. Cervantes na gano'n papasama ni Kultubo. Kultubo. 23. 2 points para Joel Kultubo. Rivera. Pass to Gallo. Pass to Rivera again. Rivera. Pass to number 1. Wala. Rivera na puntahan. Rivera. Rivera. Binigay Gallo. Gallo penetrate. Pure back. Wala ang rebound na pupunta. Gallo tipo na binigay kay Samson. Wala ang rebound na pupunta na Kultubo. Binigay kay Joel Kultubo. Kultubo. Kultubo yung naman. Foul. Kultubo. Wala. Kultubo. Pasok para kay Joel. Gallo. Binigay kay Labon. 41 tayo. Binigay kay Gallo. Binigay kay Rivera. Rivera penetrate. Jump shot. 2 points. Rivera. Ibay lang na tutunan. Pass to Kultubo. Pass to Tamon Lumea. 2 points. Joseph Abdul. Binigay ng Gallo. Pass to number 11. Lulipad. Wala. Lumibang napunta kay Samson. Samson. Spin of bola. Pass break. Tapal. Timeout. Maxelman. Buti na sinabi ko. Cervantes. Pass to number 54. Samson. Binigay kay Gallo. 20 seconds. Pass to number 11. Pass to Rivera. Titira ng tres. Walang rebound na pumuntahan. Napunta kay Samson. 5 seconds. 2 points para kay Samson. Mapupuntahan. 20. Binigay kay Warren Boyer. Warren Boyer. Pinagawin niya ito. Pass to David. Wait. Jump shot. Wala. Raymond. Mapupuntahan. Kanino? Sa dami. Nakuha niya ito. Nieto ng pamadali. Foul. Foul lang. First try. Pasok ang Nicolas Pedro para Nieto. Asares. Pass to Warren Boyer. Pass to Asares. Asares. Binigay kay Warren Boyer. Binigay kay number 12. Dito na ng tres. Wala yung iba. Dapat ang ito. Natapin.
2 points, Waray Boyer. Nieto. Binigay kay Kuya, binigay niya ni Nieto. Nieto, 20 na kalusot. 2 points. Kapapakay Boyers. Binigay kay Asares. Lilipat. 2 points. Paso ng Malinab. Espino. Wala. At ang rebound na pupunta kay number 14. Binigay kay Waray Boyer. Waray Boyer. Ano, mahal bagag ka na partner ah. 2 points. Asares. 50 seconds lang. Nieto. Pass to Malinab. Nieto again. Pass to Serrano. 5 seconds lang. Wala. Nakuha ni Waray Boyer. Waray Boyer. Tuwibig na mo. Waray Boyer. Biyan diba? Biyan diba again? Waray Boyer. Wala. It's over. Wala. Alam. Huh? Huli ka. Foul. Bruce Barrett. Number 14. Nieto. Nieto. Paso. 2 points. Waray Boyer. Score. 22-21. Asares. Sumagasa. Wala. Nakuha nyo. Nakuha nyo. Nieto. Tuyo. Nieto. Tama. Wala. Nieto. Nieto. Nieto tulungga. Tulungga. Wala. Asares. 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 2 points by Asares. Nieto. Osober. Malinab. 10 seconds lang. Nieto. Foul. Wapwa. 2-2 para kay Rafael. Hans. Nieto. Number 3. May pangalan bola. Number 3 pa rin. Intercepted by Malinab. Pass to number. Intercepted by Waray Boyer. Waray Boyer nagmamadali. Crossover move. Jump shot. Wala. Waray Boyer Malinab. Easy lang daw. Easy lang daw. Sabi ni Malinab. Nieto. Pass to Malinab. Titira lang Cruz. Wala. Rebound na pupunta kay Kuya. Binigay ni Nieto. Binigay Malinab. Titira ulit ng Cruz. 3 point is brought to you by Bingo Plus. Asares. 2 Balik mo ka, balik mo ka. Rivera. Rivera bintana. Bola binabay niya yung tawag. Binigay kay Toray na may return. Reverse. Sa bintana ng bola. Pass to Ultimo. Binigay kay Barsasa. Jump shot. Wala. Rebound na ako tayo galot. Galot nagmamadali. 3 points. 2 points. Galot. Official score. 30-26. Joel nagmamadali. Binigay kay Cervantes. Cervantes. Tuwira. Foul. First time. Walang rin. Rebound na pupunta kay Barsasa. Tuwira. Wala. Bola lang. Bola lang. Marcelman. Binigay kay Galot. Binigay kay Samson. 12 points. Foul. Foul. Unang tira. Pasok pa rin. 2-2. Tama. Ultimo. Pasok tama din yung mga 3. Rima lang mo tayo sa Cervantes. Cervantes. Lumiyak. Foul. Foul number 4-1. First strike.
Pasok na pasok para kay Cervantes. Galot. Galot may tangan ng bola. Draining the ball. Binigay Makaso. Makaso. Naghahanap na para sa binigay Galot. Pero, second shot lang Galot. Paso sa absurd. Wala. Rebound. Pass to Ultimo. Ultimo yung impact. Foul. Foul. First try. Pasok. Second try. 15. Second shot lang. Rivera. Pasok to right to the right press. Wala. Rivera. Punta sa Martes. Bigay Ultimo. Ultimo. Yung respect. Hakpan. Wala. Rivera punta kay Tamon. Rebound mapupunta kay Cervantes. Foul. Foul ang number. Pasok na. Rivera may tangan ng bola. Ax, kuya. 50. Second shot na. Galot. Rivera. 5. Second shot na. Galot. Rivera press. One shot. Galot. Ultimo. Ultimo na ang tangan. Ultimo. Steven. Sa kanya pa rin. Foul. Tula sa basket. Nice game, my idol. Nice game. Magdagdagan na yung panalo natin ngayon. Di pa tapos yung laban ah. So what's up guys? Bali papasok ko sa third quarter. Ano yung score? 35-32. Lamang kami ng tatlo. Mahaba-haba pa to kaya kailangan doble tayo. Kailangan manalo sa laban. Alright. Score 35-32 in favor of Musselman. Maya, tumira na dress. Bang! Waray bola. Waray bola. Pass to Asares. Asares. 2 points by Asares. Nieto. Pass to Malena. 4-3. Wala. Waray bola. Waray bola. Waray bola. Waray bola. 2 points by Waray bola. Nieto. 50 seconds shot lang. Nieto. 10 seconds shot lang. Traveling violation bigyan. Waray bola. 50 seconds shot lang. Traveling. 10 second shot lang. Nieto. Sumalaksa. Wala. Nakuha ni Serrano. Ngayon. Alpas. Di natuhan Asares. Asares. Niliban na. Niliban na. Foul. 1 point by Asares. Wala. Nakuha ni Maya. Pass to Nieto. Nieto. Wala. Nieto. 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 Pumik. Nieto. Back. Lawani. Aldas. Aldas. Pass to. Waray bola. Waray bola. Jump shot. Wala. Nawani. Nieto. Binigay kay Serrano. Serrano. Boss. Foul. Ay, Mr. Serrano. Wala. Nawala Asares. Asares. Binababa ng bola. Tumatakbo. Oh, nasa na? Nakakay Aldas. Aldas. Nakuha ni Kevin. Jump shot. 2 points. Kevin.
Number 30. Three points. Ay, wala. 2 points. Number 41. Torino. Kultibo. Kultibo may tala ng bola. Kultibo. Pumasok sa ilalim. Wala. Rebound. Nakapagkakay. Makaso. Makaso. Pass to Gudera. Pass to Gallo. Into 2 points. Para kay Gallo. Binigay kay tamang jump shot. Wala ang rebound sila nakakuha. Isali binigay kay Gudera. Binigay kay Gallo. Pass break. 2 points. Kay Gallo. Pamon. Kultibo. Binigay kay Conise. Binigay kay Cervantes. Wala. Rebound and foul. Second try. Wala ang rebounds. Binigay kay Gudera. Pinalagay kay Sandy. Titira ng tres. Wala ang rebound. Rebound lang punta kay Conise. Binigay kay Kultibo. Pass na tamon. Wala pa rin. Hindi ako Kultibo. Jump shot. 2 points. Joel Kultibo. Set, set nyo lang. Naman tayo. Makaso. Binigay kay Gallo. Makaso, pwesto ka. Binigay kay Makaso. Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Second shot lang. Fred, dito. Second shot lang. Gudera. Binigay kay Makaso. Gudera ng tres. Wala ang rebound. Rebound ito kayo. Binigay ka sa wala. Rebound na punta kay Conise. Pass break kay Joel. Kultibo na lang. 2 points. By Joel Kultibo. 55 seconds. Fred, Fred, Fred. 15 seconds. 15 seconds ang lang. Gudera binira ng tres. Wala. Rebound ni Conise. Binigay kay Kultibo. Kultibo pass to Tamon. Layup. 2 points. Just at Tamon. 30 seconds. Ulang, ulang. Gallo. 2 points. Fred, tahaw. Tahaw, tahaw, tahaw. So yo, what's up guys? Bali, fourth quarter na. Last quarter na to guys. Lamang kami pito, no? 43-50. Waray bola. Terpilih the ball. Waray bola. Crossover. Dia berangkat dribble the ball. Pass to Asares. Jump shot. 2 points. Asares. Kultibo. Kultibo main kalah ng bola. Kultibo. Kultibo penetrate. Pass to. Nakuha ni Neto. Jump shot. Wala ang rebound. Nakuha ni Conise. Foul. First personal foul. First team foul. First try. Para kay Conise. Leads. Second try. Wala pa rin. Rebound na punta kay Neto. Neto. Reverse. 2 points. Para kay Rafi. Neto. Cervantes. Binigay kay Conise. Binigay kay Neto. Jump shot. 2 points. Rafael Hans Nieto. Asares. Asares may kaya bola. Asares lumipad. 2 points. Asares. Kultibo. Kultibo yung tagadali. Binigay kay Nieto. Binigay kay Kultibo. Kultibo yung Asares. Binigay kay Nieto. Tibira na tres. Wala ang rebound. Wala yung balas. Wala yung balas. Nagtamadali. Nagtamadali. Pass to atras. Jump shot. 2 points. Kultibo may tahalang bola. Titira ng tres. One shot. Wala yung bola. May tahalang bola. Terpilih naman. Waray bola.
15 second shot clock. 10 second shot clock. 5 second shot clock. Ayun. Wala. Tuloy na tres. De Vera. Galo. 15 second shot clock. Intercepted by Nieto. Nieto nagmamadali. 2 points. Rapi Nieto. Patient score. 26-25. Torrano. Torrano may tayo bola. Kinabatan ng Cordero. Torrano. 10 second shot clock. Hindi mo yung press. Wala ang rebound. Nakuha ang rebound. 10 second shot clock. Torrano hindi mo yung press. Wala ang rebound. Nakuha ang Cordero. Cordero. Pass to Nieto. Pass to Malinaw. Hindi mo yung press. One shot. Malinaw. Change favor tayo. 58-56. Asares. Asares. Spin move. Nakuha ni Pinera. Pinera muna. Pinera ang foul. Timeout kayo. Timeout muna. Timeout kayo. Adal pa yun. Ready. Okay ha. Asares. Binigay kay Pinera. Binigay kay Galo. Johnson. Galo. Cordero. Cordero nagmamadali. Foul. First try, mamay Cordero. Second try. Pasok again para kay Galo. Cordero. Uwa kay Boller. Uwa kay Boller. Bring the ball. Foul. Uwa kay Boller. Pass to Rivera. Rivera. Dribble the ball. 5 seconds on clock. Torrano Johnson. Kuha na ang rebound. Kailangan ready. Pass to Nieto. Nieto. Pass to Malinaw. Malinaw. Intercepted by Galo. Second shot clock. 10 second shot clock. Nieto. Johnson. 2 points. Para kay Rapi. Nieto. Line side siya. Rivera. Wala na bro. Last 14 seconds shot clock. Apat na yung daldas ha. Libera. Tamang na. Apat na yung Libera. Robinson. 10 seconds shot clock. Number 19 na yun. 2 points. Para kay number 19. Galo. Galo. Pass to Warren Boller. Warren Boller. Nakalusot. 2 points. Warren Boller. Nieto. Nieto. Foul. Foul yung lap. Malinaw. Pass to Cordero. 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 Binigay Nieto. Binigay Cordero. 5 seconds shot clock. Warren Boller. Pass to Rivera. Sa basket count. Foul ng number. Lang kalma. Kalma. Nice one! Para kay Rivera. Nieto.
Pagmintangan ng bola. Binigay kay Kultibo. Intercept ng bola. Last 50 seconds. Pass of Paris. Bola Maximan. Last 18 seconds shot clock. Last 18 seconds shot clock. Remaining time 46 seconds. And in the ball. Ayaw pass. Nakuha ito kayo. Wow! Balik tayo. Change favor tayo. Malinag. Malinag mo tayo ng bola. Walid! God bless you! Pinala. Pinala. Bilangan na lang patakas. Remaining time. Last 23 seconds. 15 seconds shot clock. 15 seconds shot clock. Buy time, buy time! Wah, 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 wah. Wey! Kayo, penalty kayo. Warning for penalty. Warning for penalty. Warning for penalty. Next foul. Next foul na. Penalty na. 14 penalty. 14 penalty. Last 10 seconds. 10 seconds. Galo. Pass to the back. Pass to the back. So, what's up? Ano na magdalawa na? 65, 67. Dadalawa lang yung lamang. Panalo ko na eh. Nakakaba! Ano sabi mo, coach? Magandang galapan yun. 1 minute, 6 ang lamang. Hindi, nag-void eh. Nag-void siya dun eh. Puti, si Waray na talaga. Si Waray na panalo sa amin. Congrats! Alright. Congrats, bro! Mas mga chamba, men. So, what's up, guys? Tapos na yung game. So, taking na. Walang yun. Muntik pa. Muntik pa, coach. Lahat naman pwede maging best player. Importante Panakas crucial, oh, crucial. Importante panalo. Oo. Na-chana record naman yung crucial. Yung paano na yun? Thumbnail na yun. For the win, game winner. Dalawa ng bell, no? Ul! Ul tayo, ul. All? Yo, what's up mga kauray, no? So, uwian na guys. Ayan na. Uwian na kami. Wasa South! Ayan, no? Yeah, enjoy pa yung isang big man na no? Sayang. Ganda na ng pinakita ka nila. So yun, yung mga kauray, no? So, hanggang dito na lang muli. Kaya huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, tsaka hit nyo na rin yung notification. Alright!